Look at that. Sobrang hot. Ako nga po pala si Dora. Dora, the Explorer. Maghahanapin natin ngayon kung nasaan ang garden. To the Alice in the Wonderland. Medyo mahihain po sa personal. Sobrang lawak nito. Hinahanap namin kung nasaan yung entrance. Bawal pala mag-ingay dito. Kaso lang, alam niyo naman na maingay talaga tayo. Ayun! Ako nakikita na namin. Oh my God! Papai! Papai! Si Eric na-miss ko na. Miss ko na si Eric. Yay! Dito na kami naglalakar. Malapit na kami sa garden. Garden. Where's the entrance? Akala namin guys, ayan, dyan kami didiretso ngayon. Ayan, dyan. Akala yung entrance, dyan na kami bibili ng ticket. Anyway, ito pala yung ticket booth nila. Ayan, nandito pala yung ticket booth nila. Sa loob! Yay! Yay! Animal World, Planetarium, and Japanese Garden. So gusto ko makita itong Japanese Garden kasi ang sabi dun sa napanood ko maganda. Makakapunta tayo ngayon sa Japan! Masama tayo sa kanya. Watching. There are a lot of flowers na makikita natin dito. Ayan. So, ayun nga katulad yung sinabi ko. Sa mga pag kayo mahilig sa bulaklak, para sa inyo to. Para sa inyo to, promise. Sobrang daming bulaklak dito, mga halaman. Talagang yung nagtayo nito, ano to, flower lover siguro, no? Kasi sobrang dami. So yun, so mamaya papakita natin para hindi lang puro mukha ko yung makikita nyo. Ayan, so, bye-bye! I'm gonna show you around. There are a lot of flowers dito talaga. Ayan. So wait lang, punta tayo muna dito. Uunahin natin bulaklak. Uy, ang ganda ng bermuda nila dito. Ano, oh. Ay! Nawamali ako guys. Akala ko tunay na bermuda. Hindi pala to tunay na bermuda. Plastic pala to. Kaya pala ang ganda niya. Tapos parang trim na trim siya. So yan, makikita niyo. Ano niya makikita? Yung circle na flower. Ayan, circle na flower. Uy, ang dami dito. Ayan, ganda diba? Next is meron sila ditong sunflower. Yan, sunflower. Pag umikot natin itong 360, makikita nyo. Sobrang daming bulaklak. Bulaklak. Bulaklak, bulaklak everywhere. Ayan, tapos meron sila ditong cactus land. Sa loob ng cactus land, ay meron syempre mga cactus. Ipapakita natin sa inyo. Cactus land. Okay, wait lang, pakita ko sa inyo ang different kind of cactus. Okay, bye-bye.
cactus land. Malaking anong tawag sa kanila? Iguana. Iguana. Ayan, iguana. Iguana is a genius of the lizard. Sila yung pinaka-genius daw na lizard. Oh. Uy, ay, ganda. Hi! Hello, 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 hello. What color do you have? Green, brown? Oh, nagdadalagang Pilipina siya. Ayun yung pinaka-big. Ayan. Pinaka-big sa lahat. Ayan. Okay. Merong fountain dito. Ayan. Meron. To the garden. So, saan ba yung garden? Ang daming garden, no? Sobra. Tapos, meron sila dito, ano. Ayan, papasok tayo dyan, guys. Kasi dyan, maraming mga bulaklak. Ayan. Ayan, makikita nyo dyan. Ayan, meron silang flower, stargazer, dahlia, snapdragon, pitonia, torrenia, aster, vinca, and quill, cabbage, rose. Ayan, sobrang dami. So, let's go in! Uy, galing. Bulaklak pala ito. Sila may bulaklak. Guys, nandito na kami sa loob ng ano to, aquarium. Aquarium. Orchidarium. Kasi bulaklak ang nandito. Ayan. So, makikita natin dito yung maraming mga klaseng bulaklak. Guys, kung kayo talaga ay talagang gustong-gusto nyo ng bulaklak, punta kayo dito. Oo, punta kayo dito kasi kung talagang flower lover kayo, sobrang daming flower here. So, I'm gonna tour you around here. Sa Nantilon, Snipo. Ay, napkin ang nakita ko. Sobrang dami. Sobrang dami bulaklak here. Over there. And here. Sobrang dami. Tapos, dito sa loob. Pag nandito ka sa loob, ma-refresh ka talaga. Bakit? Bakit ka ma-refresh? Hindi lang dahil may mga flower dito, kundi dahil meron din silang aircon sa loob. Sobrang init kasi ngayon nung punta namin. Kasi anong oras na? 11. So 11 na talagang sobrang sikip ng araw. Sobrang init. So ngayon, pagpasok mo dito, maganda pala pagpasok mo dito. Kasi malamig dito sa loob. Nakaka-refresh. Tsaka hindi talaga. Pag favorite mo talaga yung mga bulaklak, sinasabi ko sa inyo guys, go here and enjoy. Dahil kayo ma-refresh. So ayun. So mamaya papakita ko pa sa inyo kasi sobrang init ngayon. So siguro ang masasabi ko lang kung gusto niyo pumunta dito, pumunta kayo ng mas maaga. Siguro before 8 dapat nandito na kayo kasi 8 yung simula nila. Para kung gusto niyo mang umuwi ng mas maaga, hanggang 10 lang kayo para hindi ganun mainit. So yun. Pero kung gusto niyo naman na hindi talaga may punta niyo, pwede naman kayong pumunta ng hapon na kasi hanggang 11 PM naman sila. So yan. So mamaya ipakita ko sa inyo yung iba't ibang klase pang bulaklak at kung ano pa yung mga makikita natin dito sa loob. Okay? Bye-bye! See you! Bakla! Joke lang. Bakla po ako, bakla. Ayan, so nandito po tayo ngayon. Ito na, meron tayong papakita ngayong bagong bulaklak. Bagong-bago! Million flowers. Million flowers! Ito yung ginagamit na bulaklak pag gusto mong ikasal. Hindi mo na kailangan magpa-arrange ng flower for your bouquet. Kasi ito bouquet na to. Ganda niya, di ba? Kasi mayroong iba't ibang color. So this one is, ano tawag dito? Kasi million flowers. Ang tawag sa kanya, million flowers. Bakit? Kasi mabibilang mo to kasi million tong flowers niya. Oh, wait lang ha. Mamaya, ipakita ko. Hi guys! O bakit kita nakikita ng kangiti-ngiti ngayon? Kasi ito, meron ding violet, purple, lavender, or whatever. Joke lang. So, ayan. Ito rin. May million din siya. Million flowers din siya. So, ayan. May violet. Diba kanina may niprekita tayong pink. Niprekita din tayong parang
green, yellow. Ngayon ito naman yung purple. Oh my gosh. Ang ganda. Guys, ako tumingin dito guys. Ang ganda. Ang daming bulaklak. Sana bulaklak na tayo. Para maganda rin tayo sa paningin nila. Okay. Guys, ayan meron din siyang white. Oh, white. Oh my God. May white. Malalaglag ako. Tsaka guys, ito pala. Pag natatapon pala yung bulaklak galing sa banga, ang ganda ng formation. Kung gusto niyo maglagay sa mga garden nyo, ayan o, ayan. Ayan, banga yan. Ayan o. Nahulog na tumba siya, tapos naging ganito na yung bulaklak. Kita niyo ba yan? Oh. Yellow. Anong tawag dito? Mabaho to eh. Mabaho to bulaklak na to. Ayan. So, anong tawag sa bulaklak na to? Walang nakalagay na pangalan. Pero, meron kami dito sa bahay namin. Hindi lang siya mabangong bulaklak. Mabaho siya. Color yellow. Ayan. Maganda yung pagkakagawa. Kasi ano siya, parang galing siya sa banga. Banga! Ayan. Natumba yung banga, na-water yung laman. Paglabas, bulaklak na. Ito yun. So, yun, try nyo yun. Guys, I'm back again. Ayun, naubos na yata yung energy ko. Hindi pa namin naiikot yung buong garden. Anyway, hindi pa nga kalahati. Wala pa kami sa kalahati. Pagod na agad ako. Kasi ba naman ang init ng punta namin. So kung kayo pupunta dito, hapon na lang kayo pupunta. Siguro mga before 4. Ganun. Kasi mas maganda rin siya paggabi. Pero hindi ko lang alam kung may lights dito paggabi. May lights ba dito paggabi? Lalagyan din nila siguro ng lights. Pero syempre, kung gusto mo, ayaw mo paggabi, pumunta ka ng umaga. Katulad yung ginawa namin. Pero antayin namin gumabi-gabi mamaya para makita natin kung ano yung... Kasi sabi nila maganda daw yung mga lights paggabi. So titingnan natin kung ano ba yung magandang lights na yun para makita niyo. Okay? Pagoda na pagoda na. Mamaya ipakita ko sa iyo. Okay? Sobrang dami mga superheroes and other cartoon characters. Sobrang dami. So let's have to the 360. Naiingkot ko na. Medyo malilim, parang uulan. Kasi tingnan niyo yung langit. Ang dilim. Parang uulan. So, ano muna tayo dito, uupo tayo kasama siya. Hi. Ay, nako. Kamusta ka naman? Ayan, so, e-end natin yung ating, thank you guys for watching the first part of the La Ciudad de Victoria dito sa Bukawi, Bulacan, which is the garden. Sobrang ang ganda-ganda. So, ngayon, umaga, malinaw, tas ang araw, ayun yung view na makikita ninyo. So, titingnan po natin, abangan nyo, at sana panoorin nyo sa part 2 ng vlog ko, yung second part nito, which is ipapakita natin yung night attraction naman nila. Kasi meron silang night attraction din dito, which is, ayun nga, yung mga lights. So, hindi ko muna i-elaborate lahat kung ano man yung maging night attraction nila. Thank you guys for watching, and sana panoorin nyo rin yung susunod na video ang part 2 nito, kasi sobrang ganda dito. Tsaka kung gusto nyo pumunta dito, ayun, so yung mga descriptions about this place, ilalagay ko po sa descriptions box below. At maraming salamat sa panonood. At don't forget to subscribe to my channel. At i-like nyo to kung nagustuhan nyo. And of course, after you subscribe to my channel, don't forget to click the bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. So yun, so thank you guys for watching. Please watch the second part of this. Thank you, bye-bye!